What's up mga boss? Papalit tayo ngayon ng huling shock ng MIUI o rear shock ng MIUI. Itong ating papalit YSS ano nga pa ito? DTG Plus 310mm. Itong ating papalit dito sa stock. Alright, simulan na natin. Para maikabit natin o matanggal ang shock, kailangan tanggal to. Tanggal ng panghuling cover, itong side cover, tapos parilya, tapos ikakawang din natin yung tangke para madaling o may pagdaanan itong shock na ito. Okay, kalasin na natin ang mga dapat kalasin. Lagi dapat tayo may ganito. Lagayan ng mga tumilyo. Diyan natin tanggal lang.
na natin itong huling shock. Sinalangan ko ng upuan sa parilya para hindi bumagsak. Okay, tanggalin na natin. Itong ating papalit. YSS DTG Plus. Okay ka. Mas mataas yata. Ay, mas mataas nga ng kaunti. Itong stock, ito ay 310mm. Mas mataas ng 10mm yata. Oh. Ito na natin lalagay. Tatanggalin natin na rin at itong ating papalit dahil ito ang kasi din sa kanyang lagayan. Papalitan, hindi magsagi. Tanggalin natin. Ito lang tanggal. Yun. Tanggal pa rin. Titisin nga natin kung hindi mo masasagi. Ayaw nga. Dapat ay. Mari. Kasama din naman rin ng shock. Parang dito ang ayaw. Ayaw mo natin. Okay, napalitan na. Yan yung mas malaking butas. Kailangan ni magandang diskarte para may pasok. Mahirap, kakapagod din. Okay, atin ang sasalpak. Ang galing grabe tornilyo. Ang matama. Dahil mas mahaba yung kailangan. Yung dati, yung kasama. Yung dati may clip yung kasama bago. Dapat ito ilagay. Tatampak na natin para kami natin ang kalamot.
Parang tabingi. Ito yung dati, matabingi nga. Ay kaya. Lagyan natin ang washer at masikip lang nga pag hindi nakawang ang karilatan eh. Masok. Pero parang tabingi. Yan. Parang tabingi. Okay natin. Yun pala. Pwede nga lang ako. Okay, balik na mga. Mabalik na natin lahat ng mga tao ha.
Okay mga boss, napakabit na. I-break na rin ng mga pairings pala. Nakabit na mga pairings. Napakahirap, daming kalasing. Kapag nakakapawis. Shock lang ang pinalitan kala may madali. Pala yung daming kakalasing. Yan, ayos na. Mas mahaba nga pala ang 310mm. Ito pala ang stock ay 300mm lang. Pero maganda ayos. So 310mm, 300mm. Ayos. YSS DTG Plus. Kaya ako pinalitan ay parang suko na ang absorber. Spring na lang nagana yata na rin. Dahil kalbugan Hindi, spring na nga lang. Yun, pinalitan. Pinalitan ko ng YSS. Alright. Ayos na mga boss. Pinagpawisan din Ngayong oras na. Alas 9 na rin ang gabi. Pagka out sa trabaho ay kumain lang. Yun, ginawa na. Ang tagal din Mabilis bang pagpapalit ng shock ng kotse kaysa din Hindi naman. Okay mga boss, salamat sa panonood. Siyempre huwag magkakalimutang mag-like, share at subscribe. Alright.